Iban ng
Malatlong persona, kaya ng
Alam tuntun sinumuserap Tila sa ilang Maria Habot natin mi palaman Lingkod ng Jose Banal Itang milagro kumilag Hinutos ning Diyos Ama Inagandang Peminuan Inyang ita mayari na Milagrong iba't banwa Bakit ni Diyos kaya Diyos tinggal kaya Taran king paniya saya Alang sulit dinarina Ning padreng melipus kaya King bayupin kuanala Hinagad ng piyasawa Diyos sa ilang Maria
Ikas langit, Evangelyo sa Panginoon San Marcos, ingatlong
Inibig makitungan kahit ang utos lagyan ko. Yang dosa namin pena dito aliku abata di lupa kakalakana nangarit man sa likat Kasisirana kini kawan ni kupiaka na nang may kibat Maria kang Jose sa mga magulang masinta. Nagyamang ebebewa bandung beba panas lang hidupku.
Esame tunawin Yain Nilintis Unang kulis Ni katao Ni Lumoses
Jesus anyang lakwan kaya layon naman nga deta dakot deta sinisila Batara Inginera Virgen Perona Luarate Panausta Virgen Sopan Nakita Mawagtawad Ni anak na No, wari maruneta ma.
Hindi lupa masampa. Bakit mo ako bigla ang balat tayo tingas lang kinulot na Kepaksa mo papasya lupa mo makailang ikit ko nga sa Bago maestro pagsintay, inegin ang paramdam, hinubahin ang
May pumasok at hinalikan niya. Dumaan siya sa akin. Naginig ako kanina doon sa pumasok. Yung naksugang ako. Yung mga naka-vlog. Hindi. Madami sila. Eres un teculaco,
Medyo lang ito, ate. No, no, no. Nơi bạn mô hồ nó Hare
Balik mo, ma. Balik mo. Munggu
Pa. Sasalang-salan ng anping magkapyangkwan. Wala na rin sentensya. Hipótesis figura Gawa mo na lang ng tubig. Hindi man nakasingasa, Sa pagpuntin na
ang dararas. Kailanala sanang anak, karas na kayang kinarap, manyang midan, yang hinagap, nakasikot melamban, baaldo kong lusok sa ang iyang pasawa ko nung sitingan karap na ko naluin pa makamalma sa talaga.
Bigyan mo na rin siya ng juice para may dala. Wala na palang yelo.